last corruption number han pipira nato nga members han Rigodon de Honor. Okay. Sana at imbis pagmuna ang kalapil ka upang bayan pamustura. Sibuyas ng lanay, ayos ka puro bay-bay-ay, nabukangin umulubos kay. Ay sa batas kamatis, sibuyas ng lanay, ay sa batas kamatis, sibuyas ng lanay, ayos ka puro bay-bay-ay, nabukangin umulubos kay. Salamat, Honorable Councilor Eric Cordero. Likewise to Board Member Cristel Yadao. Okay?